So guys, muli, Sabado naman kita ito. Ito ay September 20, 2025. So Sabado ito ngayon. Ito tayo sa Purok 5. May ba rin? Lacmit, Arayat, Pampanga, kay stroke patients, Sp.Jerwib, Pineda. So, ayan. Lahat mo ng mga Pineda clan, na mga anak mo ni Sp.Jerwib at kanang asawa, both side of them are their family. Shoutout po sa inyo lahat. Ayan. So, watch niyo po din yung aming program. Ang kanya pong program ngayon is upo tayo, 200. Upper limb, 160. Watch niyo po din kung kakayanin po dyan yung mga damage. Let's play! Go! Siyempre, pwede ako. Sandor na nga eh. Demi. Mga di ka na bilang bug. Dati may jakin eh. Nagkakalugog. Up! Ang kaya pa? Lagi na nanay eh. Libangan yung pananim. Libangan yung pananim pa. Hinanay yung brief niya, may butas. Uy! Oh, magbalta ba? Safety. Ang safety mo. Pindulo yung try. Oo, ganyan mo na ba? Totoo na eh. Beta mo na eh. Okay, magkapatuwagan mo lang sa tinapay. Tao, hindi sa mga salita ng Diyos, mumutawid sa kanyang pero sa Kristo Diyos, magsusunod mo na. Napagalihan mo ng Diyos, ng mga bagay, pagkakapuso. Noon, maraming sa mga kaya, hindi mo namin sinasalamat mo. Salamat po sa kalakasan, sa pamala, sa pamala, kung kami nakakapos. Kung Lord God, ay yung binagabayan at binabantayan, keep po sa lahat, kalakasan, papala, kanalingan po ang tanayin ko sa kanilang ito. Mga Panginoon, Panginoon, may Panginoon, pagpasan po namin at magawa po namin maayos ang problema ng labos ng mabilya, walang injury, at muli Panginoon, kung kumakasap at niniwala at nanapot tayo, siya'y gagaling sa pangalan ni Jesus. Amen. At may natuhanin yan to. Tabalo ano to? Tabalo ano to? Every morning to, maalang araw may bago mo tayo. Bukas. Ang programa ko ba na ba? Kalakaran eh, ano uling bahan ito. Ito para kayo papa. Ibigay pa pala? Kitang kayang kain. Ano naman tabaran pa? Palangarang kahit ang dan. Ayaw naman niya. Ayaw niya to. Dahil niche mo to. Balita ko to. Ato, balita ko to. Meron ka lang pinuporman to. Ito ba to? Wala. Natural lang yun to. Binatak ka eh. Alam? Wala naman eh. Neta. Munda pa ang bada. Ay. Ang kuman. Ano kasi dito? Hindi yung balita ko to. Ano? Sabi pa yan. Nine. Okay, kita natin yung mga Nine. pulso niya. Nasa ano to siguro? Mga 120. 120 pa ito. Pagpanunan ko ay wala na. Pilang niya to eh. Wala pa. Buong ito. Dapat baka 200 na tayo. 20, 220. Gusto ko ang Dapat to, plus 20 to. Kaya ang mahal ako, marami siyang gagawin eh. Sabado. Oh, 120, 80. Ano siya? 120 over 80. Ganda ng bigay mo ba? Pulso mo, 67. So, 120 over 80 guys. Magandang bigay dyan. Saan yung bigay? Dugong ano? Dugong bata. Tawag dyan. So since maganda yung kanyang blood pressure is 120 over 80, kanyang pulso 67, so kulang ng konting buga. So ngayon po gagawin natin is last mo activities noong September 13, ginawa namin ng 200 na po tayo. Yun po ang pagpapalakas ng kanyang lower limb at kumanta ang kanyang tindig at pagtayo. Kumanta eh.
Okay na pare? Ayan. Okay na yan. Kaya ka to. Na. Sige. Okay. Hindi, para ako na. Palaban ko. Okay na pare. Warm up, warm up. Warm up, 50. Ayan guys, aming first last pong therapy na-postpone kasi nga mulat sa mas may panahon natin. Okay? Limit. 2 3 4 5 6 7 8 Ito kaya ba ang 200 dito? Kaya, maksit lang yan eh. 10 Ang kaya na isang session eh. 11 12 Ano kung gumamit siya ngayon ito? Mas. 13 14 So, check natin guys kung makaya niya ang 250 ha. 15 Magandang tayo. 16 16. 16 Pang-copyright na yata. Ano ba? Diba? Diba? Press 50 yan. Ito. Nice go to. 19 Kaya. 19 Ayan, nandiyo na ito. Nandiyo natin ito. 20 Ano na nga perfect yung 0 yung 20. Ako, 50. 22 23 24 25 26 29 7. 27 Ito, karalo tayo. 28 58, yan. Ayan guys, nagkakabihan medyo na ilo. 29 Ayan, laksan mo nga ito, laksan mo. Karalo lang yan. Ayan. 40 30. 30 Oh. Lagi sarili mo. Again. 31 Very good. 32 Good. 33 Very good. 34 Ten. 35 Good. 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 Last 2. Percent. 49 One. Is 50 guys. Percent. Galing siya pare. Okay. sir. Yan guys, nakaka-1 set kami. 50. Po tayo.
Again, paplakas po ito ng lower limb, lower back, at yung mga ligaments and muscle, mga Hindi mata. dislocations natin. Ay, wala lang ito ha. Ready yet? 1, 2, 3, 4. Diretso mo no? Again guys, ito yung ginagawa ng mga stroke patients na medyo nakaka-recover na. Hindi pwedeng gawin ito ng basta-basta ha. Kasi masisira po yung ligaments natin. So si Jerry po ay nakaprocess bago niyo po nagawa ang 200. Push. 1, 2, Pero kailangan check the BP. 3, Ang mga ayaw yung pasyente mo, hindi pwede ito. Back ito. Ang mangisip naman. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 70. Wala mo kalos ko na yun. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 38, 37. 7, Ay, yung mga nanibilang mo ito eh. 38, 39, Ang kaya na ito. 40, Isa ako. Ilan to? Last number? 40, Ha? 40, 41, 42, 3. 43, 44,
48. Kaliwa yung bigla nga. 47 ba yan? Ito. 47. 47. Oo. 47, 48 mo. Mag-skip kami ito kasi. Okay, 47. Ha? Wala mo na yan. 48. Sino mo? Sino? Saan mo? Bilang mo. 49. Yan. 50. Yan guys, so ito po namin ang second set. 50 equals to 100 counts na po yung namin nagagawa. So meron pa kaming 3 sets. Equivalent to 250. Yung challenge Sp.Jerwib ngayon, September 20, 2025. Sa kanyang 25 session therapy. Yan. So tama 25, 20. Depende sa ano po dito sa. Pero, ang dalawa parang gano'n na ni Laro tayo. At tapos ang hydrate. Oh, yan. Bante, yan. Ito may gilimot ang kapito. Kita mga kain yan. Pwede na pare. Oto. Patay naman. Isipan ko po tawag. Yan ay kutsara. O, 3 sets. Yung malalim pare, 3 sets ha. Ready? Go! 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 16. 16. 17. 18. 19. 20.
number to? 29. Very good. Magkano? 30. Good. Meron ka application ulit dyan? Meron ka? Harap ka na application ulit. Harap ka. Karoon? Ayan. Pass mo yung ibig mo. Pass mo yung ibig. Oh. Sarap to. Ilan na to? Ilan na to? 30. Oh. 31. 32. 33. 34. 35. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Reset stop. Yaman. Reset stop. Ito pa. Adulot na lang. So guys, nakaka-reset na kami. Equivalent to 150. So, ang challenge si Jerwib ngayon is 250. So, you need to do pa yung 2 sets pa. Ayan. So, kung kayo mag-skip, tapusin niyo po yung ano na.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 35, 39, 38 eh. 40. 39, di ba? 40 na. 39, 40. Yes, yes. Oh, tutuan to. Ang ganang pangpusin na. Kakabalik pa to. Putpul kayo to. 3. 44. 43, 44. 45, Yan. 46, 47, Last 3, 4 sets. 48, 48. 48, 49, Last one.
guys. 50, 4 sets, 200. So last one set. Sayo mo naman. Ano? So guys, nakaka-200 na kami. So additional 50 para sa aming challenge kay Jerwib ng 250. Upo tayo. Nawala yung tutugin pero to. Muna sisilan to. Kasi sa mind to. Na ito. Pupunti na to. 1, 2, 3, 4, 5. 150. Pupunti na. Ano yun ito? So guys, again, is 200 na yung kay Jerwib. So check natin kung magagawa niya pa yung kanyang additional na challenge ko para mas tumakas po yung kanyang lower limb, ligaments, joints, and muscles sa kanyang lower extremities or lower limbs. Ayan. So ito na po yung kanyang last set for this 25 session. Ngayon po ay September 20, 2025. Ngayon po ay Saturday. Yan. So again, sa lahat po ng mga Pineda's clan na kamag-anak ni Jerwib Pineda at yung mga sumusuporta po sa kanya. Yan. Sa inyo po lahat, shout out. Including sa side ng kanyang asawa. Yan. At kay Toto, shout out. Yung kami tagabilang. Tulog. Okay guys, this is our last set for our program for today. Tandaan niyo po, ito po ay 250. Bihira po gumagawa nito sa si Jerwib po ay kailangan palaksin pa natin ang kanyang muscles para magising. Para bukas pag nilakad siya nito ito, sa labas ito, no? Mga tibay-tibay. Okay pare, session. Our last sets. Okay ito pare, ilalim, buka. Okay, 1, 2, 3, to! 1. Hey. 4. 5. 6. 7. 8. 1,
41. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. Okay, last 10 for 250. Pressure pa rin. 41. Last 9. Yan next eh. 42. Last 8. 43. 44. 45. 46. 47. 48. Last 2. 49. Last 1. Okay. Okay guys, ito yung 250. Buo tayo program ni Jerwib. So nagawa niyo po ng maayos, walang problema. Tingnan mo na po. So guys, ito po yung dito po natin makikita yung improvement niya, yung kanyang power. Nag-increase na po from 20 hanggang naging 250 po ngayon yung kanyang 25 session. So kakalkul mo na to. So vlog ko yung natin namin program. At hanggang sa muli po, please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Modernong Mangkeping to po. Paki-share po para makabot sa malayong lugar at magka-idea po ng kalagahan ng pagte-therapy sa stroke patients ay hindi po basta-basta yan. Dapat po dumadaan po sa proseso. Again, God bless po to all of you guys.